kapasayan yan, sarihan na sa laging yung mind nga half Filipino, half Filipinang Amerikana, ang inyong pasayan, Jelena Malenga, super kalamisya bayhana, up and single lang gihapon, and welcome to my self-love channel! It's another sit-down vlog ang mapapanood nyo ngayon, and in today's video, I'm going to answer some of your questions about my life as a trans woman and about my transition. But before we start, if you're new to my channel, please don't forget to click the subscribe button and the notification bell para ma-update ka sa akong mga latest na mga video. So, happy Pride Month sa lahat. So, since Pride Month ngayon, I'm going to share a part of my life to all of you. Anyway, let's start with the first question. Yung unang question is, may puke ka na ba? So this is one of yung assumption ng mga tao talaga pag when you say transgender, kailangan talaga wala na yung si Junjun, kailangan tinutuwa na si Junjun. But let me educate everyone. There are 3 types of transgender women. Una is yung post-op. Ito yung usual na mindset ng mga tao pag transgender woman. So kailangan talaga wala na. So when you say post-op, wala na si Junjun. So wala na yung male genitalia. So kinak na siya. The woman had undergone surgery na. And the second one is the pre-op trans women. So sila yung mga transgender women na may planong mag-undergo ng surgery. So gusto nilang matanggal si Junjun in the future. But for the meantime, nandun pa si Junjun. And the third one, which I belong, so ito yung grupo na kinabibilangan ko, ang non-op trans women. So kami yung transgender women na comfortable na nandun pa rin si Junjun. So we consider ourselves as women, but we don't have any plans of undergoing surgery para i-remove yung male genitalia namin. So yun, okay? Dapat alisin natin yan sa mindset natin na kapag transgender women, kailangan talaga babae na talaga. Kasi yung mga tao, may mga tao talaga na nag-iisip na they won't consider us as transgender women. They consider us as gay kasi wala pa kaming surgery. So, dapat ibahin na natin yung pag-iisip natin when it comes to transgender women. So, I have another question here. When did you start your transition? I started my transition when I was 25 years old. So, late na yon mga kasayan, yes. Kasi usually, yung mga trans women, nagsa-start sila during their teenage years. And in my case, I started at age 25. And my friends even considered me as a late bloomer. Actually, gusto ko talaga mag-transition during my teenage years. Unfortunately, hindi pwede. Kasi, takot ako sa mga parents ko. So, alam niyo naman, usual scenario kapag bakla yung anak, yung mga parents nagagalit. So in my case, bata pa ako noon, so natatakot ako na baka wala akong makain, palayasin ako sa amin. So yun yung mindset ko. And yung reason talaga, yung main reason why I transitioned very late was I needed to prioritize my education. During my younger days, walang mga universities na nag-aalaw ng trans women na mag-aral. So at that time, I needed to decide kung ano talaga yung mas mahalaga sa akin. Ito ba yung makapagtapos ng pag-aaral or maging babae. So of course, education was my main priority. So yun yung nangyari. Yung family ko could not afford to send me to school. So kailangan kong mag-aral at the same time magtrabaho as a service crew sa Jollibee. So, of course, kailangan mong magmukhang lalaki. So, that's why, yun yung reason kung bakit late yung transition ko. And I don't have any regrets. I'm very happy na yun yung pinili kong decision. Kasi if I started the transition at a younger age, siguro hindi magiging komportable yung buhay ko ngayon. Kasi during my younger days, mga kasayan yan, sa mga transgender women ay hindi talaga nabibigyan ng oportunidad na mag-grow or mag-succeed sa kanilang mga chosen fields. So, kaya pinagpaliban ko yung goal ko na maging isang ganap na babae. We also have another question here. Do you take hormones? No, I no longer take hormones. Hindi na ako nag-hormones ngayon. Noon, oo, nag-hormones ako. Kaso, hindi talaga siya practical, mga kasayan, yes. Kasi ang mahal ng hormones.
Tapos, mayroon pa mga side effects na hindi mo talaga gugustuhin. Like, headache, tapos palagi kang wala sa mood, palagi kang nagagalit. So, I decided na lang to stop and focus on accepting my imperfections as a trans woman. So, yun yung ginagawa ko ngayon. May iba talaga na nagko-comment na wag na lang daw akong humarap kasi lalaki daw mukha ko. Pero pag nagkatalikod ako, ang ganda-ganda ko daw mukha daw akong babae. So, wala na akong pakialam sa mga ganong comment because I already started to accept my imperfections. So, hindi nyo ako mawiwindang sa mga ganyang comment. Accept ko na ganun talaga yung beauty ko. Exotic beauty! We also have another question here. Nagtatanong siya if I want to undergo surgeries. Of course, no. Gusto ko. Baka sabihin nyo, ipokrita ako, no. Of course, gusto ko naman talaga i-achieve yung standard of beauty na isinet ng society, no. Gusto ko rin namang magmukhang artista, magmukhang talaga beauty queen. Yun talaga yung gusto ko. However, ang hirap gawin yun kasi you need to have a lot of money para mag-surgery ka. That's why I had to accept kung ano talaga ako, kung ano talaga yung mga imperfections ko. Kasi kapag hindi ko in-accept yung mga imperfections ko, magiging stressful yung buhay ko at gusto kong maging masaya. So that's why I'm learning to accept my imperfections. Kayo din. Dapat yun yung magiging mindset nyo. So if given the chance na mag-surgery ako, ito yung unang ipapagawa ko talaga. So gusto ko magkaroon ako ng boobs kasi ang liit ng boobs ko. Parang grade 6 lang itong boobs ko eh. Gusto yung hindi naman yung malaki na parang pang bolster. Parang lang siya, pang normal na babae lang. Yung bagay lang sa body type ko. Yung bagay sa shoulder ko. Yung proportion lang ba? Ayaw ko yung malaking suso. Gusto ko magmukhang normal na babae lang. And then, gusto ko yung maging, gusto ko yung i-change yung shape ng face ko kasi yung face ko, pang lalaki siya. So, gusto ko siyang magmukhang babae talaga, paliitin, kunin to, anong gusto gawin ng doktor para magmukha kong babae. So, gusto ko yon. And then, yung ito, gusto ko paliitin yung noo ko kasi laki-laki ng noo ko. Tapos, gusto ko rin ng hair transplant kasi as you can see, parang nawawala na yung buhok ko, nalalagas na siya. And then, gusto ko rin itong paliitin yung ilong ko kasi yung ilong ko siya, malapad dito na part. So, parang gusto ko siyang i-cut dito, i-trim dito. Parang gano'n siya. And then, chin. Gusto ko rin ng chin. And then, yung lips ko, lagyan ng konting fillers. And then, yung ipin ko, gusto ko mag-veneer para maganda talaga yung smile. And then, gusto ko rin tanggalin itong mga bungot na to, yung mga anong tawag sa Tagalog yung mga basta facial hair, yung mga wanted hair, gusto ko ito siyang mga tanggalin talaga siya sa legs ko rin. Gusto ko mawala yung mga hair ng mga buhok-buhok na yun. Gusto ko talaga mawala yung mga sumpa sa mukha ko at sa legs ko. And then gusto ko rin yung dagdagan ng konti yung aking hips kasi I had my hips done, mga design yan. So gusto ko siya, kasi hindi ganun kalaki yung hips ko. Gusto ko siya dagdagan ng konti. At saka sa puwet, gusto ko parang flat kasi yung puwet ko. Gusto ko yung lagyan siya dyan. Another question here, what are the challenges that you are facing right now as a trans woman? As a trans Pinay, I know we are not legally accepted in the Philippines. Pero masaya naman ang buhay namin. Unlike sa mga transgender from other countries. Kasi in the Philippines, kahit hindi kami legally recognized, we are accepted din naman. We are given the chance to grow na, to be successful in our chosen fields. So masaya naman. However, the challenges that I'm facing right now as a trans woman, una is yung hairline ko. Kasi kapag babae ka, hindi naman nakakalbo yung mga babae. So, ito yung isa sa mga problema ko as a
transhuman at saka yung mga balbas ko, yung mga facial hair, yung mga unwanted hair. Nasa-stress talaga ako nito mga Pasayanians. And another challenge is finding true love. Finding true love talaga mga Pasayanians. Kasi sa country natin, we are being taught na ang babae ay para sa lalaki at saka ang lalaki ay para sa babae. So mahirapan talaga kami maghanap ng para sa amin. Kung kaya maraming mga trans women ang nagchat-chat sa mga AFAM. Kasi yung mga AFAM, very open-minded. And in my case, yun yung ginagawa ko ngayon. However, busy ako sa trabaho, so hindi ako nakapag-chat recently. Pero pag may time, maghanap talaga ako ng AFAM. Kasi AFAM is the key to a successful and happy love life. Ayoko na sa mga Pinoy, doon na ako sa mga AFAM. Anyway, I hope nag-enjoy mo sa akong video. And if you like this video, please don't forget to give this a thumbs up. And if you have suggestions or mga ideas kung saan magpakita ng self-love, please comment down below para atong ma-discuss sa atong mga umaabot ng mga videos. And mga Pasayanians, please follow me on my Facebook page, the Jolena Baliling page, my Instagram and TikTok account, Miss Jolena Baliling, o sa akong Twitter account nga, J Baliling. Mga Pasayanians, happy Pride Month, and always remember that learning to love yourself is the greatest love of all. See you!